Ito ko'y tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ipinangako pa ng Panginoon sa mga Israelitang ibinalik niya mula sa pagkatapon na marami pa siyang isasama sa kanila para mapabilang sa kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan, kami Panginooy, iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway, purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Nag-aning mabuti ang mga lupain. Pinagpala kami ng poon, Diyos namin. Ang lahat sa ami, iyong pinagpala. Naway, igalang ka ng lahat ng bansa. Magsitayo ang lahat. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Nagpasugo kayo kay Juan at nagpatotoo siya tungkol sa katotohanan. Hindi sa kailangan ko ang patotoo ng tao. Sinasabi ko lamang ito para maligtas kayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon. At kayo'y sandaling nasiyahan sa kanyang liwanag. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit sa patotoo ni Juan. Ang mga gawang ipinagagawa sa akin ng Ama at siya ko namang ginaganap, iyan ang nagpapatotoo na ako'y sinugo niya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Isama sa inyong lahat. Palapakan natin ang Poong Jesus Nazareno. Okay. Kaya nawa po, no, sa mga kaisipan natin, pakipatay muna yung ano, sa mentalidad o pag-iisip natin na bakit ba tayo magsisimbang gabi? Yan. Magandang balik-balikan natin ulit kasi kanina sa mga tanong, magsisimbang gabi kasi mayroong kailangan, mayroong hihilingin. At sana hinahangad natin na sa pagtatapos ng siyam na gabi, ibibigay sa iyo ng Diyos ang iyong kahilingan. Lilinawin lang natin ulit, ha? Para dun sa mga, nung nakalipas na taon, nakalipas na mga pagsisimbang gabi ay tulog, kaya hindi naintindihan kung para saan ba at bakit tayo nagmimisa ng siyam na araw. Balikan natin ng konti yung history, ha? Yung kwento ng pinagmulan. Ayon sa mga eksperto, sa mga historian, sabi po nila, nagsimula itong pagsisimbang gabi dahil nakita ng mga sinaunang pari na yung mga Pilipino, siyempre panahon pa ng Kastila, no? Yung mga Pilipino, umaga pa lang ay nasa bukid na, nasa mga isdaan na, kasi mga mangingisda at mga magbubukid. So hindi sila nagsisimba. Wala silang panahon. Doon sa oras na itinakda, nandun sila sa kanilang mga trabaho. Yan. Kaya naisipan, lalo tigit, sa araw ng Kapaskuhan, bago magpasko, handa dapat yung mga tao. Kung kaya, hinangad nila na makapagsimba muna ang mga maghahanap buhay bago sila bumunta sa kanilang gawain. Kaya nagkaroon ng Misa de Gallo o yung Misa sa madaling araw. Sabihin nyo nga po, Gallo. Yan. Alam nyo yung kahulugan ng Gallo? Di ba yung umagang-umaga. Yung Gallo, ang ito ay salita na nangangahulugan na yung manok, yung pagtilaok ng manok. So, Misa, bago tumilaok ang manok. Misa, bago sumikat ang araw. Nakukuha ba? Yan. Kaya mahalaga yung pagtilaok ng mga manok, no? Hindi para sa mga sabungero, no? Kundi para panggising, pagpapaalala, "Oy, gising na! Magmimisa na tayo!" Hindi kayo mag-aalaga ng manok para lang pangsabong. Mag-aalaga kayo ng manok para paalalahanan kayong gumising na. Magmumudmud na ng biyaya ang Diyos. Tutulog-tulog ka pa. Tingnan niyo yung katabi ninyo, ha? Baka first day pa lang tulog na, ha?
Siguraduhin niyo ha. Malinaw po, na, at least no, nare-refresh tayo. At pwede nyo ulit ikwento sa mga bata pag nagtanong kayo sa inyo, bakit ba may simbang gabi? Sa isang ano din, no, sa, sabi ko, saan ba nagsimula yung mga palamuti na yan? Yung mga parol, yung mga pailaw na yan. Balikan natin ulit yung panahon ng Kastila. Wala pang mga poste, wala namang mga solar noon. Paano sila makakarating sa simbahan? Eh, ang dilim-dilim pa. Kaya naglagay ng mga ilaw sa daan. At yung ilaw na yan, magdadala yan sa kanila patungo sa simbahan. At sino ang nasa simbahan? Ang Diyos. Hanggang sa paglipas ng panahon, nilagyan ng kung ano-ano, naging between, naging eto na. Diba? Kung isa, mahalaga yung inaalam natin din yung kasaysayan, yung kwento, para hindi tayo nai-stress na, naku, kailangan natin mag-decor, gastos na naman. Eh, hindi ka naman kinakailangan mag-decor kung wala ka talagang pang-decor. Pero yung dahilan, bakit naglalagay ng mga ilaw? Hindi para sumikat yung bahay mo na, uy, yung bahay nyo ang pinakamaganda kasi ang liwaliwanag. Ang tanong, yung liwanag bang yan? Nagdudulot ng liwanag sa iba? At yung liwanag na yan ba? Nadadala ka sa pinakasentro ng selebrasyon o nadadala natin sa atin lang? Kaya po, sana maintindihan natin na sa loob ng 9 na araw na ito, 4 na linggo, nakakatatlong linggo na tayo na paghahanda, etong 9 na gabing ito, hindi na ito tungkol sa atin. Hindi na ito tungkol sa kung anong kailangan mo. Tungkol na ito sa kung ano ang gagawin ng Diyos sa tulong ni Maria para sa atin, para sa iyo. Diba, ang gandang i-picture out, no, na may gagawin ng Diyos para sa atin. Kasi lagi na lang, no, baka taon-taon, lagi na lang nakafocus sa atin. Ano yung kailangan natin? Ano yung gagawin natin ngayong Pasko? Ano yung ihahanda natin? Nawawala naman doon sa Kanya. Bagong damit, bagong pagkain. Ano, kaya pa ba? Hindi ito by attendance lang, no, na perfect mo nung nakalipas na taon, kahit na may COVID, kahit online, na perfect mo. Kundi yung tungkol sa gagawin ng Diyos sa atin. Pero sa unang araw na ito, maganda po na pagnilayan natin yung mensahe ng Ebanghelyo sa atin. Naikwento ko po yung mga dahilan, no, kung bakit may ilaw, bakit may parol. Naikwento ko sa inyo yan. Lahat tayo dapat hinahamon, magpatotoo sa naranasan nating na ginawa rin ng Diyos sa buhay natin. Magpatotoo kung paanong ibinibida ni Jesus si San Juan Bautista na nagpatotoo sa Kanya. At pag nagpapatotoo, ibig sabihin, totoo ang sinasabi. Kaya sa panahong ito ng 9 na gabi, bawal ang mga marites. Ha? May marites ba dito? Kasi si marites, hindi katotohanan ang ipinapahayag. Dapat katotohanan
Kaya kung gusto natin maging masaya ang Pasko natin, suriin natin, tayo ba namumuhay sa katotohanan? Yung katotohanan kung ano ang sinasabi ng Diyos, yun ang totoo, hindi sa kung ano ang gusto mong paniwalaan at ipaniwala sa iba. Kasi ngayon, no, ang daming yumayaman sa pagsisinungaling. Di ba? Marami nga ikinabubuhay na yung magsinungaling. Meron na nga ngayon, di ba, may kumpanya na troll farm, nag-hire ng mga tao para lang magsinungaling, para magpakalat ng kasinungalingan. E tuwing simbang gabi naman, ang daming nabubuhay, ang daming nagsisimba. E kung lahat ng nagsisimba natututong magsabi ng katotohanan, e di ayahay ang buhay natin. O baka naman, nagsisimba din yung mga trolls. Baka naman nagsisimba din para makagawa ng ibang kwento. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, huwag ka nang magsisinungaling, ha? Kailangan na, tayo din mismo, dapat mabuhay tayo sa katotohanan, yung totoo. Huwag ka nang aarte-arte pa. Dapat may pagtanggap din tayo. Kapag sinasabihan ka ng totoo, tanggapin mo. Pag sinabihan kang mataba, tanggapin mo. Eh, mataba ka talaga eh, di ba? Di-deny ka pa. Sasama ba loob mo eh. Talaga namang mataba ka. Oo. Di ba? Yung katotohanan, kung ito lang yung panghanda mo sa Pasko, eh di yan lang, huwag ka nang magpanggap. Mangungutang ka pa para lang may maipakita ka sa Instagram mo o kaya sa Facebook mo na ang dami-dami, 'di ba? Oh, wala mo nang kakain, picture muna. Wala, yan titigas ng ulo natin eh. Ilan naman ang susi sa kaligayahan? 'Di ba? Mga lay minister nagtatabaan. Kasi pagtapos mag-serve, kakain dun sa likod. Nawawala na yung fasting. Nawawala na yung sakripisyo. Ano ba naman yan? Diba? Ang arti-arti na natin ngayon, sinabihan ka lang ng totoo, hindi mo matanggap, magdadrama ka, magagalit ka, isa talaga naman. Ano? Akong first day. Pero diba? Sa pagtanggap natin ng katotohanan, doon natin mas nararamdaman yung kaligayahan. Of course, masakit marinig yung katotohanan, pero pag tinanggap mo yan, kasi yan talaga yung totoo, dyan papasok yung kaligayahan na unti-unting mamamayani sa iyong buhay. Lalo tigit yung pinapakilala nating katotohanan sa araw na ito, walang iba kundi si Jesus. So, ating pagsisimbang gabi tungkol kay Jesus, tungkol sa pag-ibig niya sa atin, at tungkol sa kung ano ang gagawin niya para sa atin. Amen? Magsitayo ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, masalaminawa namin sa aming buhay ang liwanag ni Jesus upang magsilbi rin kaming maningning na ilawan para sa mundo bilang makabagong Juan Bautista ng aming panahon. Buong puso kaming dumadalangin, Panginoon, liwanagan mo kami. Panginoon, liwanagan mo kami. Manatili nawang tapat si Francisco na aming Santo Papa, mga obispo, mga pare at relihiyoso, sa sinumpaan nilang tungkuling kilalanin, isabuhay, at ibahagi ang liwanag ni Jesucristo sa sanlibutan. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo kami. Mapuspos nawa ng liwanag ng Kapaskuhan ang mga namumuno sa aming bayan.
upang matugunan at maisagawa nila ang mga proyektong pangkapayapaan at kapakanan ng bawat mamamayan. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo kami. Pasalamatan at papurihan ka nawa namin, Ama, sa pamamagitan ng siyam na araw ng Misa de Gallo bilang tanda ng aming pananampalataya at pag-ibig sa Mahal na Birheng Maria sa kabila ng nararanasan naming pandemya. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo kami. Tulungan mo kaming masalamin ang buhay ni Inang Maria, lalong-lalo na ang kanyang katapatan sa iyo. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo kami. Yakapin mo, Ama, sa iyong kaluwalhatian ang aming mga namayapang mahal sa buhay, lalo't higit silang lumisan sa panahon ng pandemya. Manalangin tayo. Panginoon, liwanagan mo kami. Idalog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Oh,
Magsitayo ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay naming nakahain sa iyong dambana ay pabanalin nawa ng paglukob ng banal na Espiritu na pumuspos sa sinapupunan ng Mahal na Birheng Maria, upang magdalang tao at magsilang sa iyong anak na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinananabikan ng Mahal na Birheng Kanyang Inang Tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa Kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng Kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa Kanyang kadakilaan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos sa mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawa kaniya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at wala hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami napapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria
na ina ng Diyos, nang kabiyak ng puso niyang si San Jose kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at adya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsiluhod ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Thank you.
darating na ang Pasko. Panginoon, halina at tumarito ka sa gitna. Saya dapat ng Pasko kung bawat pamilya ay buo. Kaya't idalangin natin ang bawat bago sumapit ang Pasko. Panginoon, halina at pumarito ka sa gipin mo ang bayang ikaw ang pag-asa na po. Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa aming pagsasalo sa banal na hain, lagi nawa naming madala ang iyong kagandahang loob upang kami magkamit ng kaligtasan pakundangan sa pagkakatawang tao ng iyong anak. Ngayong aming ginugunita ang kanyang ina sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Manalangin tayo para sa pagbabasbas.
Pakitaas din po yung mga images, mga picture na ibinigay po sa inyo. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Baswasan din po ninyo mga dala-dala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazaren. Salamat sa Diyos. Kailamig na ng simoy ng hangin, tayo na at magsimbang gabi. Siyam na araw na ating tutupin, gigising at mananalangin. Ring sa sapit ang Pasko, ang Pilipino ay nagdiriwang. Sapagkat si Kristo'y darating upang lahat ay tubusin. Pagkatapos nating manalangin sa labas ng simbahay kakain, mainit na kape at kakanin, masarap na pampagising. Ring sa sapit ang Pasko, ang Pilipino ay nagdiriwang. Sapagkat si Kristo'y narating upang lahat ay tubusin. Ring sa sapit ang Pasko, ang Pilipino ay nagdiriwang. Sapagkat si Kristo'y darating upang lahat ay tubusin. Magsiupo muna ang lahat.